Ilang motibo sa pagpatay sa kapitan ng Santa Maria, Pangasinan, tinukoy ng pulisya. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Patuloy na gumugulong ang isinasagawang investigasyon ng kapulisan ukol sa pagpatay ng kapitan ng Barangay Paitan sa bayan ng Santa Maria. Noong 1 ng Abril, pinagbabaril at nasawi si Barangay Paitan Captain Rolando Albino ng hindi pa nakikilalang sospek habang nagmamaneho sa bypass road sa bayan. Ayon kay Pangasinan PPO Police Director Police Colonel Rollifer Capocñan, maraming anggulo ang kanilang tinitignan. Hindi naman natin dinidiscount yung possibility na walang kinalaman ito. Pero sa nabanggit ko kanina, maraming anggulo na lumalabas doon sa pagkamatay ng kapitan dyan sa Santa Maria. Una, yung sa robbery na motive dahil nga tinangay yung pera. Pangalawa, yung sa negosyo niya doon sa quarrying activity dyan sa Santa Maria. Tapos pangatlo siguro yung binabanggit ko na about sa politics. Dahil nga, alam natin na election period ngayon, at the same time, incumbent barangay captain siya. Samantala, inihayag ni Capocñan na hindi tinatanggal ang posibilidad na mapasama sa areas of concern ng bayan, ngunit masusi pa itong pag-aaralan kung meron nga bang kinalaman ng pagpatay sa kapitan sa paparating na halalan. Pag-aaralan po yan ng committee, kasama naman ang PNP dyan. Kasi paano natin ma-consider na pwedeng maging areas of concern yung Santa Maria, where in fact ang Santa Maria ay napakatahimik na bayan yan. Ngayon lang nangyari yan. Bago natin madeklara yan, kailangan ng masusing pag-aaral dyan. Kasi unang-una, hindi pa natin nahuhuli yung suspect. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.